Nakatamad mag-car wash. Kung hindi lang to iniputan ng mga ibon. Hindi ko to ka-car wash. Ano nakasdayan? Nakasdayan na? May ganun daw siya, besh. Awan! Awan mo! Kailan niyo bagas na? Madi? Madi. Ay, Awan niyo bagas na. Good morning everyone! This is the continuation of the vlog and today, magpre-prepare na po kami para po sa aming pag-uwi and first thing for the preparation is to wash the car. Kasi po, iniputan ng mga ibon. Hindi ko kasi maipasok sa mga garahe dahil ang mga garahe po nila dito, yung 3 garahe po nila ay puno. Nakakaya namang makisingit. So, magka-car wash po tayo ngayon. And, samahan niyo ako sa pagka-car wash. May dala akong pang-car wash, syempre. Ako pa ba? Hi! Nakatamad mag-car wash. Kung hindi lang to iniputan ng mga ibon. Hindi ko to ka-car wash. Pero, dahil puro ipot ko ang sasakyan natin, paliguan na lang. Spunas time! COVID. Punasan na po natin nang matanggal na po ang marka ng water. Ay, okay. Hello. Okay, happy pa daw. Tawa ng tawa. Amoy edit out aja. Ay, okay. Ano mga kapatid, dahil wala na po kaming magawa, kami po ay naghahanap ng mga halaman na iuwi. No, agbisita lang, awan tinyawid ng timula. Ito na po si Madam Jessa. Kinuha na ang nag-iisang aglonema. One down. Inta nagjikin ni nanang nati. In kaya si dagjiluga natan. Yeah, baka dati bumisita, mapido na. Dry da, handang healthy. So, ngay ka na man ti Maysa. Ilas nanto dito yan. Kopya ni mama. Ano nakasdayan? Nakasdayan na? May ganun daw siya, besh. Kaya, Bagay na lang dito. Oh my God. Sa dumawat. Tara po sa kapitbahay. Buti pa dito sa probinsya, madaming madadawat. Madaming mahihingi. Apo! Nagpintas mo timula yun. Mahit atoy. Sukulent. Oh, talaga? Mahit ay ito yung makatingan. December lang nga aqua boyet. Nagsabong. Oh my God. At dapat tibani ear na ni mabalin dito nga ikaton. This one. Ikat yun daytan. Haan, gamin dapat atoy ang kalikat mo dayto yun. Tapno kwa, umadun. Dito po kami sa bahay ni, oy, magkikalawan na yung Roberto ang suki sa mga comment. Bunny ears, o, diba? Akala ko, yes! 1 point. 1 point. Nang ka naman, di ba bati nga aba-abam? Pasundunak sa tayo ikan. Alam. Nagaduma. Di ba, mahal to, mga beshi. Yan, mga yan, binibenta yung mga yan. Ito, nagkalat lang dito, sabi ko ni. Payatan pa yun ang 250. Nang ina de kasta? Awam mo, tigto 250 tatay kastan. So ngarog nga ko nakit. Hindi ta kasta di kagayungan. Kumula lati babagot dagito. Naawa daw siya sa naaapakan. So nga, dan sa makaalat, mabadbad di ka. Ito kasi noon, nung mga bata kami, itong area na to, itong mga to, yan, malalaki dito noon. Pati yun, oh. Pati yun. Pinadapad lang Pati yan. Mga lang kami, whatever you can offer, we'll get it. Noong unang panahon, dagat Christmas tree tikwa, dito yung probinsya, sa mga harap ng bahay, madami to. Paki-shoutout na lang po si Mr. Raymond Carberto po, para po sa pagkuha ng mga halaman. Awan! Awan mo! Kailan niyo bagas na? Madi? Madi. Ay, Awan niyo bagas na. Awan, nanyamot. Ulit, sayang na sayang talaga. Sayang, di pa naka-video na. Sayang, naala pa yung nga failed. Supot mo, Jisa. Pwede dito, itong area na to, nung wala, sobrang luwang to nun, tas madaming punong kahoy, ganun. Dito kami nagpapatintero nun, wala pa tong bahay na to nun.
Dito natutong magtong-it si Meme, Marce. No, naunag ko na nalagarod gaminan, di makimpalay. Sayang pa day tani. Dan samara mo na nako. Adag balin data. Iyawid ko ton ta siya mang pabiyag. I have a green, very very green. Oh, kabe mo tan. Yawid mo? Haan, bagim di Ay, bagi day jay. Oh, sige. Ang kuha mo tagpatubuti ka sa bagas, di kaya sapulan tayo boyet. Big. Yan po si Madam Jessa. Ito po yung mga nakuha namin. You're ready? Ito na po yung mga bigay ng mga neighbors. Yan. Tagado tinala nga. Aloe vera. Nanang. Cactus. Bunny ears. Yes. Bigas, luggage, frozen food, halaman. Yan. Chinelas. Luggage. Mga cooked food, luggage, bigas, halaman. Yan, ganyan po ang aming kargado. Uwi na kami, guys. Ba't hindi siya nagpo-focus? Yan. Bye-bye, tatang. Bye-bye, nanang. Bye-bye. Bye-bye. Alis na kami. Pauwi po ng season, sir. Season po. Thank you. Hello, Maxi Boy. Hello, so weak talaga siya. Tapos nagmumuta. Naku, Maxi. Di ba, I'll get your medicine. Apay, ate, nabasa. Parang pinagpapawisan ka ba? May sipon. Oh. Don't bite me, balong. Don't bite me. Bakit? Digusam tolit lan Taano maginawaan? Okay, video na kita. Ayaw mo pang bumangon. Up. Up, Magsiguy. Up. No. Abungod. Hindi naman injection. Na. Paano ka gagaling? Up, Maxi, up. Up. Good boy. Up. Sit. Good boy. Mukhang gino-joke lang po tayo ng asong ito. 4 tablets pa. Good job, Maxi. Taman, baka datamot ilalim ti ulo na. Good job, Maxi boy. Good job. Hala, apa ya? Lethargic ka naman na. Teka lang. After 1 week ka pa daw maliligo.